Teka, patayin mo. Hindi ako makadaan. Woo! Lazada delivery. Baliktad, man. What's that, Muffin? Unbox na yan, unbox na yan. Teka, patayin mo. Hindi ako makadaan. Woo! Lazada delivery. Baliktad, man. What's that, Muffin? Muffin, what's that? Diyan, Muffin. What's that? Last and final box. Yes, sa Vegas. Sa Vegas. Vegas. Meron pa tayong kasunod dito. Hindi pa nadating. Ilang araw lang, no? Parang 3 days. 2 days. 2 days. Oh my God! Wow, laki. Red talaga siya. Ay, Or black? black yung binili ko. Ayoko nung red. Ayoko nung red, tapos mas mahal pa yung red. Kaya ayoko nung. Ganon. True, doon tayo sa Mas mura. maganda yung black eh. Ay, laki pala niya. Grabe, parang vacuum. Ang laki niya, grabe. Grabe, parang vacuum. Air fryer ko. Ilak pala naman eh. Pang prito. Ang laki niya, grabe. Wow! Ano ba yan? Parang pakuluan ng tubig na malaki. Ito ah. Kasi ito, dito mo siya. Double. Ay, akala ko double. Ay, nakatape pa pala. Okay. May nuggets pa tayo dyan eh. Try natin. Hindi, may chicken na nga eh. Ay, chicken. Ano electric? Yes. Opo, syempre. Dapat pinatanggal mo na, itatry nyo pa. Paano mo mabuksan? Eh, nakatape yung pupasan eh. Hindi naman na to. Kaya naman ang mga kalagay. Pero ganyan lang siya kalaki. Hindi siya ganun kalaki. Ang laki-laki ng ano tapos. Yung kaha niya. Uy, so big. Laki ng kaha. Akala ko whole chicken nakakasya dyan. Eh, kasi naman ang whole chicken dyan, oh. Kasi siya dyan, kaya lang ano mo. 3 liters lang kasi to, hindi siya yung... So, magkano naman siya nabili? Original price niya. Original price is... Hindi ko alam eh. Parang... Dito din sa price na. Hindi, basta yung sale price niya. 2 something. Teka, hindi ko sa sale price. 2.7 ba yan? or what? So, ilalak mo lang siyang ganito pag mabigat. Tsaka para hindi siya matanggal sa... Okay, hugasan natin ito. Let's go!
Ay, masasalita.